Welcome back to my channel again. I'm back again with the tops. Kanina nag-haul ako ng Watson's Haul. So mag-haul ako ngayon ng 7-Eleven. Ito nang i-haul ko sa 7-Eleven is yung cotton ball, cotton roll purity. Ito yung pangalawa, yung Bior 4-pack no strips, yung panlalaki tapos pambabae. I-review ko kung anong kaibahan lang dalawa, same brand lang naman. So ito itim pala to, tapos ito yung white. So yan yung pangalawa. Pangatlo, meron ako ditong white BBholic everyday BB cream. Nakatry naman ako dito pero ito ibang lagayan. Tapos i-review ko tong mga to. Yan, yung pangatlo. Pang-apat, ito yung pinaka-favorite ko, is Skinol Classic White. Nakuhaan ko na. Tapos, meron ako ditong Megan Peel Off Gel Mask. Meron din akong Katidal. Na-try ko na to dati pero di ko na-review. Di ko nagawa ng review. Katidal. Tapos, merong ito, first time ko din ito. Katidal Makeup Remover Toner and Serum. Serum. Di pa ako nakagamit. Re-review ko din yan. Tapos, bago, ito yung 3-in-1 or dati pa to di ko lang nakita. Pero, di ko pa to na-try yung tatlo. Ito yung last na Katidal Milky Splash Essence with Hot Genamo. Hindi ko mabasa. Yan, i-review ko yan sila soon. So, tomorrow or this week. So, yun lang lahat guys. Yung 7-Eleven haul, konti lang. So, i-review ko tong mga to. So, ito yung sa Bior no strip cotton, tapos meron skin haul, tapos baby white, then yung Katidal, yung Megan pa pala, tapos yung Katidal brand na tatlo. So that's all. Thank you for watching. See you again to my next video. I hope you enjoy my video. Bye.